Dear Manong Nemi, umayat ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkidaw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen da kiti na alas wenno na pintas. Intarik naen da saem ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo at umungeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Abakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biag kinayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa apakasaktuan kadagiti adal ken pagsarmingan, amang ted ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, orasyo amin nga sangapada papagayam. Ininay ito nga oras at mga rodang na sumagbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ni pagkahim niyo ni Manong Yohan Nemi Royce, kalwa tayo ni may one and only mami Merlin Pascual Ruiz, kasama tayo ni Nemi Ruiz Jr. Mani po dito'y Nemers Studio. Ito'y Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City. Idanon mi natin ang programa, Dear Manong Nemi. Pasensya kayo, gagawin kinkamsat mga fans na kayo nga buibuya at nudungeg. Penga na siya at dati boses tayo. Anyway, ikarkarigatan mi lang iti umay, sumagmay, kadag iti pagtaingan nyo, di dahito nga bigat aldaw iti Martes, Oktubre 10 papagayam. Kat padaanan nyo ti surat ngantay padayawan ngay basa. Digiti pangablaw tintay umuna ng idanon na naruna ka na iti birthday, nag-birthday ka nag-birthday. Yan. Irinay nyo kung daway kayo kablaw at imanin nga balbaliw ni Amanda Agdal. Happy birthday Amanda Agdal. Amanda Agdal, happy birthday from Daddy and Mommy, Mr. and Mrs. Danny Agdal, iti Canada. Ayan, dadangay matendar da Bayaw Roland Luciano ni ading tayong Seni. Salamat ang ganda tatahulian kinananatinang da Jenny ken ni JP. Agraman kada Roger ken ni Helen Agdal. Agraman din kita Nagda da Rogeline, Irene, Richelle ken Michelle. Salamat ang ken ni Lisa Labasan. Ken agraman kada Rogelio ken ni Tesi Makuko dita Canada. So, happy birthday ken ka Amanda Agdal iti Canada. Kaya nga kasama tayo nagdinadumapay nga ag-birthday tinay ito agundaway ni Ronnie Fermin, tayo brother ni Nita Fermin. Kasama tayo ni Antina nga Tasing. Happy birthday ka na kayo Ronnie and Tasing, Nana Tasing ni sino ba ni Jane Agas. Nag-birthday pa Jane Agas Baguyo. Tayo sister da Marlene ken ni Susie. Ayan. Agramamantin pamagayam kadagiti da dumapay nga birthday itangal daw ken kadagiti masangwanan nga aldaw. Tayo namin happy birthday kada kay amin sa kapada.
Okay. At yung early birthday song, para ka naging nag-birthday tangal daw, kaya nag-birthday, kaya nagiti masangwanan ngal daw, kaya nag-birthday, itinapalpalabas ngal daw. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Ginawa'y pagpalain ka ng buong may kapal. Nabigyan ka pa niya ng maraming kaarawan. Liligaya ka sa buong buhay. Happy birthday pa today tingal daw kay ni Kimberly Inay dita Montreal, Canada. Tay mami ni Kisha. Happy birthday Kim dita Montreal. Kay kumusta ka dita Abalayan dita Montreal. Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday. Ano ang handa mo? Advance happy birthday kay ni Lindy Valdez dita Kabulalaan, Bacara from Anne-Marie Agunoy. Kasamatan kay ni Alexa Durupan from Angel Lea. Happy birthday to you. How old are you? Happy birthday to you. How old are you? Ang aking handaan. Ano? Happy birthday kay ni Jackie Molina Ramago dita Canada. Teno 40. Into the 15, happy birthday kay ni Ermi Sahagon. Tay kaingugot ni Tess Fernandez Sahagon. Kombidado ang may baon. Aray nako. Come and join the celebration. Happy birthday mo ngayon. Lahat ay magtipon-tipon. May kanya-kanyang baon. Come and join the celebration. Happy birthday mo ngayon. Lahat ay magtipon-tipon. May kanya-kanyang baon. Happy birthday! Kada kayo amin niyang birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday. Kablawat na pa ni Reni Ramones into the 70 nag-birthday met dita Canada. Ni Alma Adsuara dita Pagsanhan, Bando, Ilocos Norte. Nagapo kay ni Jeneline Adsuara. May kapal. Kastamutet kay ni Sep Angelo. Tay anak na Philip kay ni Angel Lea dita Hawaii into the 18. Birthday to you. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday. Into the 20, happy birthday kay ni Rema Ruiz Godoy dita Tagatan, Santa Ana, Cagayan. Happy birthday. Todo 21 ni Joanne Roque Leon. Kasama tayo nito 21 datay granddaughter ni Melda Saludes ni Jaira. And of course, into the 22, happy 95th birthday kay ni Anastasia De Leon Biado Toruna. Happy birthday. Kablaw na gamo ka na ginanak na naglaro na kinikaring. Manugang ka na ginapuko na. Happy, happy, happy birthday. Nawa'y pagpalain ikaw. Into the 23, happy birthday kay ni Nelda Salones. Kasama tayo kay ni May Tangunan. Yeah? To you. Happy birthday kay ni May Tangunan. Into the 23, nagapo kay ni Edralyn Sacro. Handaan. Ano? Bibingka at puto. Naku, sarap. May kape at soft drinks. Into the 28, ano na birthday? Tagrunan na unay ni Bayaw Roland Luciano. To the 28. Kastamatan ka na giniduwag ang puko tayo na Andre Nathaniel Ruiz kay ni Kisha Naomi Ruiz. Ito no 28, happy birthday kay ni Chuma Makadagdag dito California.
aming joy. Ito no 29, SPO1, Quezon Romualdo from Angel Lea. Tono 31, di Ivan Nicolay Ruiz. Happy birthday ka na kay amin yung birthday ito nga bulan ti Oktubre. Aming joy the celebration. Happy birthday mo ngayon. Lahat ay mag-ipon-tipon. May kanya-kanyang baon. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Ito no October 24, diliplipatan natin may sa kanagiti manugang tayo ni J. Anthony Gawiran di Takabugaan Lawag City. Ito no October 24. Advance happy birthday kay ka J. Anthony Gawiran. Kay gugot ni Shasha. Asabat kay Daddy ni Jacob. So, karagiti amin kang birthday, tagal daw, kay karagiti masagawa ng tagal daw, happy birthday. And once again, happy birthday kay Amanda Akdal from Daddy and Mommy, Mr. and Mrs. Danny Akdal, iti Canada. Kumapkablaw na Roland Luciano, ni Seni, Tata Julian, kini Tinag, na Jenny, kini JP, kasama din ka na Roger, kini Helen Akdal, agramon ka na Rodeline, Irene, Michelle, kini Michelle, kasama din kini Lisa Labasan, agramon ka na Rogelio, kini Tessie Macuco. Happy birthday! Happy birthday kini Kimberly Inay, dita Montreal, itagal daw. Happy birthday kini Ronnie Fermin, tay brother ni Dita Fermin, kasama tayo kini Antina Gatasi. Happy birthday kini Jane Agas Baguyo, dita California. Okay, nagkita birthday mapagayam, kahit happy birthday karon ka na kay amin sa Ngabana. Itayon rugyan nga iba sa tisurat, nga tayo padayawon nga iba sa itagabigat. Iti Martes, Oktubre 10. Ngayon sa may tayo papagayam, pag-imanan tayo, kahit kablawan tayo na iti layat unay nga dumdugin, kahit magsusuportar ka na tayo, basta kada Ronel Kakal, kada Annabel, dita Italy, ni Juma Makadagdag, dita California, ni Rubel Rabago, hello Romel, dita New Jersey. Kasama tayo kay di Erlinda Harabillo dita Canada. Di Aniseta Vidad Nicolas dita California. Di Arnold Tacuba. Hi, parang Arnold Tacuba, iti New York. Kumapkablao ka rin iti taga Bintara, Ilocos Norte. Kasama tayo kay di Cesar Ruiz iti Hawaii. Di Evelyn Tarampi iti Canada. Di Jeneline Guzman Adsuara. Kumapkablao ka rin iti taga na pagsanhan Badok Ilocos Norte, dinanag na, nitatag na, ganyan kakapsad na. Nagraman ba tayo kada Lorna Abraham Tolentino iti Hawaii, kadi Andre Lynn Sacro, thank you. Salamat din kadi siyempre kadi pareng boy Rogelio, kadi Delia Baldonado, na Bayaw Roland, kadi ading ko nga Shane Ustiano, na natahulyan, kadi Nana Tina, kadi Australia, Canada, ni Arnel, Birat Arnel, kinikan Ipag Christine Laguardia iti Australia. Pamagayam na gininanto na dumang itay pagyamanan, matamdaman ton, tayo i-ruki nga ibasa riti surat, ngintay padayawan nga ibasa. Lagapo kinipagayam tayo nga Sita, iti probinsya nga Ilocos Norte. Babayan ti panagisurat ni Ray Simon. Lumayagan nga tayo nakaawat ni surat ni Ray. Thank you Ray Simon, iti panagsurat mo pa rin. Iti panagisurat na ti pagkasalita ni Sita. Sagudahin ti surat. Dear Manong Nemi, nakapagsurat na kayo't kumet nga may drama kan may basa. Ang may buray na iti pagkasalitaan na lamdamay unay o makaitan met iti adal kan pagsarbigan iti biyag.
Manong Nemi managrigat kami. Nagdaro na inirugrugi tingkam. Panagdana kas agasawa iti asawa nga ni Rohel. Gamot na magkipaspasada lang ini tricycle ni Rohel nga asawa. Ininto ta siyak Manong Nemi kat agar aramin na iti kakanen. Dati ko na tayo delikasis. Akas iti suman, linapet, patupat, tinunok, kagrunan ti amin kan tupig. Gamamang ko ila kong isursur, kanang iti kalugaran mi kan kabangimang nga barangay. Doa digiti anak mi ken ni Rohel nga sawak. Dajon ngagtawad idin iti 10 iti nem, ken kastamatan ken ni Lili ngagtawad iti 14. Da Rohel nga asawak Manong Nemi ket 5 naman nga kakamsat. Wen, ni Rohel nga asawak ti Buridak. Si bibiyag pelag idi ti inada. Nga iso tinagbaling nga problema na nga kakamsat. No apig hindi ngamin Manong Nemi. Tanong matainganan, di kiti naganak, inakin ama, di kiti anak na, problema na narunan o kasta nga manggapon nga kabaw. Problema da ka Rohel nga asawak kan di kamsat na Manong Nemi no sa dinno wano asin no kadakwa na di pagnaedan ti bakit nga inada amang gapon nga kabaw ken saanan nga makabalin. Wan kalbasan nga nang naed da ito itinapaot iti sinong na magmando nga inauna nga kamsat ti asawa. Aging ka Manong Nemi nga iti maysa nga malem si mangbet ti asawak sila naliday panagkapuna iti panagpasada na iti tricycle nga nagmalmalag. Sita lakay basit tinapasada kita nag-half-day at lang. Nag-half-day ka apay nga rin talang sumangpet ka Rohel. Diyak ka din na ibagakin ka na napanag-idayan naman ang manong mando na napagsasalitaan mga kakapsat no asinot pag naida ni nanang. Nakapagsasalita kay nga din kaya ano na pasamak. Malas sita bakit? Abay nga malas ko na. Nagbibinunutan kami ng kakapsat ket siyak tinakabunot na tayo ti pag naida ni nanang itantag kabaw. Dito yung agyan dahil dyan nga kabawon nga bakit aging nga mo hostil. Nilay bagbagan ba't lakay? Kawan. Na magtutulagan mi nga kakapsat nga dito yung sinong tayo nga naan ni nanang ita aging nga matay. Lakit ano ko mati problema? Kaya pa yung bagam nga malas. Malas at siya nga ron tinakabunot tinaga ni nanang. Nalaklak ka nga ron tagtarakan di bakit? Napaya ko mamat no ada pa kay ranunan kang kuwana. Ngayon pulos man nga awan. Taan niya nga ron. Labandera lang ini ni nanang. Simsumrek akas katulong. Dahil nadaga po na no aping pulos nga awan tinakapagturpos ka na kami nga kakapsat. Tarasapa kam nga ron nga ulila ti ama. Rohel, di mo ipabasol amin kininalang mo no aping nga saan kayo nakapagturpos nga kakapsat. Imalalala saan nga nato ti nagsalitaan ta doon nyaman tinapalabas. O niya, nakasagana ka di nga umawat iti inak ti katugangam. Iniday na nga sa lutsud ti asawak Manong Nemi kat kasla kayat nakatukudan iti adda ti kaungkak. Dati kunanan Manong Nemi nga mamano-kano naging kasurutan nga katugangan. Di ba? Kat nakos mo't ngayon sumbat ko, katuwa na, apagin nga saan? No dito ayan tayo, tinekari nga pag nainan ni nanang mo, ti katugangan. Katuwan, naimpupusuan nga awatan tayo ni nanang mo.
Uray bigaran dayta nga oras manong nemi nga umaydan itulod ti katugangan. Ket pinakaamuak na kiti anak ko. Siyempre, tapnosan na nga mabigbigla. Ganito'y balay, at danton kang balay mi nga bakit? Nga lula na. Ket ko nagkanakwada, ay, Jean. Ay, Jean? June, kunak ko ma. Lily. Dumagay ka anak ko ta, bili lang kayo ah. Sami nga kayat, mami. Huh. Oh. Ano ito ko lang? Saan nyo akayat? Saan nyo kayat? Dumagay kanyat. Di kayat ko nga saon, mami. Sami akayat nga agyan dito'y na nga bakit nga nabangsit. June. June, dumagay ka. Di mo imagmagalay anak nga nabangsit ni Lola. Kata, amok mo ta, Lola. Ay, Lola, mami ko na kuma. Kita man, mami, pati siya kag nanervyo sa kwen. Kasi iti Lola ni Harold nga classmate ko. Napanak namin sa Jabalayda. Iti ay na kung takadungdungrit ni Lolang na. Nagbangsit. Magibabain ka na ginisa nga iling. Manong Debbie, dinamdama ko na kasta reaksyon ti anak ko inaw na. Ininto ta ni Lili kat ang limlimbi sa anak at aputin ti agong na. Oo, Lili, abi ka sa itsurab. Mami, oray awan pa'y na dyan ang bakit nito yung malay kat kaslam. Angot ko di magsit na. Talakay man. Kansi ka, John, sa bali ni Lola na dyan classmate mo. Ha? Sa bali ba't ni Lola yun? Kit, saan ko nga, damdamagin ka na kayo, no kaya't yun no saan, gagyan dito ay ni Lola yun. Tamayat kayo man mo no saan, gagyan dito ay tipagnainan ni Lola yun. Kat masapul nga makikooperar kayo. Ha? Tapos diyak kayat, mami, diyak kayat. Sumardig ka man dyan. Mami, saan nga sikat magisuro ka na kami kinidanim? Ini bakante nga basit. Madi, thank you. Ini bakante nga basit nga silid ti pagyanan ni Lola yun. No? Ano? Kaabay ti silid ko. Opay nga saan nga dyan likod ko mati pagyanan na. Iti bakante nga ubog ti mamoy, mami. Sumurting ka man ko nakit. Abay pagyanap ti ubog ni Lolag mo. Basta ba nilang orti pa nagsaukot sa kapalag pangalawa. Aguya kakpay. Itun madamdama, ha? Nungkay kayo. Andan dun dito yung nilula yun. Kat awatin nyo, akabang ti mamilya tayo. Ti ina ni daddy yo. Ha? Laglagi penyo na ita. Aging gabalong nemi nga timtengen ti bakat. Inlogan da iti jeep. Anda ni Manong Mando ngay nauna kakamsat ti asawak Manong nemi. Kada siyempre, ano nga magis, Ipan, lakayon ti makamo kininanag. Anya pa karon. Isubat iti na pagtutulagan kayong. Ay, kumusta kayo, nanang? Ana! Ay! Punso! Julio! Ay! Sa dinuma nila yati ayan ko! Nanang, siyak ni Mando, saan nga Punso? Ti inauna nga anak yo. Ni Met Rohel, ti Kaduak. Saan nga Julio? Ti Burdek yo. Isumat ni Esther. Esther? Sita, tinagan ko mayaw. Ay, sorry. Isumat ni Sita, ti asawa ni Rohel, ti Manugagyo. Ay, nuwagyo ko na. Apay, anda ka nakagarot na nuwag, ha? Anda nakagarot na nuwag. Sus Maria. Nanang, manugang, saan ga nuwag? Alala, sa buligay kaskaso ka, Magis. Sige. Huwag ka na pagtinulungan na magkatin natin nga bakat. Magkatin ta nga mismo. Tinagindaan na garatan nga adjustable. Huwag manong nemi binuyak ka ron na kinakapsat nga nang bangkat iti inada.
Saan nga mismo nga ni nanang dat binagkanda no, dikat indraman na rin dyan, adjustable nga nagindaan na. Uy. Kat makita, dikit idwa, nga kamsat, manong nemi, nga mamagsitan na unay iti inan. Nasa numot kami, kat sa langanan sa pinagdigdigos na makamula, makatawad sa amin hindi. Pati arumatan na, dan sa amin sinukta. Kabayatan gano'n nga magbagkatinda, manong nemi, sumursuro takmet, kabayatan nga isarek na hindi malay. Kaya nagsangsangit ti bakit manong nemi ako na. Ay, apo, Dinanang met, sa kalimanin ti pagsisindong mata niyo, ha? Ay, losan dangon nga maanusan, sa binungan dangon, tapno matayang hon, ay, apo. Kinunakmet manong nemi nga sumursurot saan ananang taay-ayatan na kamet. Sige, awat ti magdalagan nyo nanang tasyak ti makamu ka na kayo. Ore no saan nagkapundong anak. Ha? Ore no manugan naglaing. Siyak ti makamu nga mag-istimar ka na kayo. Ikarik. Pamagayam, maanusan gata ni Sita, iti mag-istimar, iti katugangan na. Abuenta ito, pamagayam, tayo na ito itultuloy madamdamalaing. Sagmenetayin tayo acknowledge din iti agbuy-buya, kinumdumgay ka na tayo, pamagayam. Pakirore talayang ni Mami, gagibasa ka na kita nga nagnagan. Everyone, kaya tayo mamet nga acknowledgen dagiti viewers tayo iti da ito nga kanito kas kuma ni Maribel F. Manera ni Chirk Sullivan kumabkablao kano ti advance happy birthday ken ni baruna nga ni John Wayne into October 31 tay anak tayo nga ni Sharin Ruiz ni Ipag Senius Chano Jonaline Eda Taer, hello to my husband, Manny Taer, kunana. DJ Music Lover, Evelyn Tarampi, Mia HK, to Errol Domingo, Miss Tess Fernandez Hagon, and husband Hermie. To Miss Nora Nerida Ramos Nagtalon, Precious Che, Romeo Coloma, Jacob Gases Soniga, Hyun Si, Mary Jane Aim Ipak Agi, Oma Molina, Miss Ami de la Fuente Loglog, Ruena Artates, Carol Cariaga Mawirat. Kastamiten ni Miss Lita Agas Makadangdang, Jinky Estuminyadaw, Jovito Lydia Redo Casales, Brian Manuel kumabkablao kano ken ni antina nga Nora Jones dita Australia agapukan niya da ken ni asawa ng Mirna iti California. Marie Chris Iva Aquarius Alipio I should say, Christopher Cabel, Samantha Nicole Gomez, Risa May Mabanag Esteban, hello to Mabanag and Esteban family kunana. Dory Navarro Garcia, Marie Prieto Yang, Evelyn Rapisora Manuel, Vicky Bosque Cardenas, Rita Olbap, Romel Rabago, Jenny Olep Bulosan,
Ken kastameten ni Kimberly Jane Inay. Tay manugang tayo nga mami ni Kisha ta Montreal, Canada. Ag-birthday na? Ag-birthday gayam ita. Happy Happy birthday anak ko. To Miss Tina Fermin, Kenneth Maluyo, Marcel Aguinaldo, J. Ann Raval, Soli Ocampo, Evangeline Agpawa Dalaw, Jenaline Guzman Adsuara, Agosto 19, Miss Laila Litz, Tofi Boy Butak, Kenny Mayurico Ismael Pitas San Diseñor, kayat na kanong kablaawan man metay anak na iti bunyag ni Amanda Akdal iti happy birthday aga po ken ninong mo Jay California. Okay, thank you very much, Mami. Mamagayam iti karon na ituloy nga ibasa na ito'y pagkasalitaan ni Bagayam taga Sita iti Ilocos Norte. Kat nagnaid garot kadakwada papagayam ti manugang na puno manugang katugangan na babae. Ituloy taga garot nga ibasa na iti pagkasalitaan kadabuan tayo luan niya iti problema nga dumteng kabayatan nga anda, ti katugangan na, iti unang tibalay na. Uwan manong nemi, iti kaandan, ti katugangan, iti balay mi, kas aramid ti may sa kabawan nga bakit. Agsangsangit manong nemi, kat imagmagana, ay! Sabali manin tayat kon! Sabali manin ti magirurumin kandi akon! Umis isa magmit manong nemi makangkanggit kanang iti isang sangit ti bakit. Sabali ka naman ti pagyanan na. Sabali ka naman ti magirurumin kang kuala. Kaya na ka sa wad, ga inairurumin tinanggapuan. Pailag ti kayong ko nga di mando manong nemikit ko na ay kastan lat na neta ipag kastan sa naginagkabaw tiladay magbagana ang imanam na ma agulo yung magtunday ta alala ibati ko garo din dinaan dito sige kayong namin ti mga buki dinaan ti gaya man da iti basit nga karton isutiyan ti arwatin na orita di mo't unang suksukat orin nun ti pagkat suksukatalan kaya bagsit, anda basit nga tampong na, nandiyan na, makitam. Saksaklutan na. Tampong. Bugsong ko na duma, tampong ko na duma. Oh. Di na kaya't batan na niya, tampong na. Oh, baka mukha kikwa na. Pakamon na kamtulayan, ganito numatayan. Malong nemi na hindi tinauning yung baga ni Manong Mando. Ako na pakaabuan na kam tulayan ganitong matayin. Takas na nga ron pinagtutulagan na Manong nemi. Na kami, hindi ay pagyanan na kamayatan pa lang si Bibiyag ang ikano apumusan. Ket pati ti asawak, ket karimun na ti inana. Takasalungamin Manong nemi. Indiyag na nito'y nga nabayagan nga saan nga nagdigos. Nabayag pa yung saan nasuktan ti diaper. Kaya rin siyak Manong nemi kasladyak may turan. Pasensya laeng kan kanagiti magmangad. No madakabat na ito yung balikas ya. Uri siyak kasladyak may turan ti paot. Jak may turan ti napaot. Ganda iti asidig na. Gimitin na unusan. Buwan. Gamo ta dagos mat nalagaan tiriknak kang kuana. Gamo siguro Manong nemi tanasapak hindi nga naulila iti ina ken maasya na kang kuana. Gamo ta nakakaasi nga talaga tilangana. Uwan. Nagiga nga rinugyang nga ron nga sa kaso ti katugangak Manong nemi.
na. Tasagit lang ang sagit kat ulit-ulitan na ibagbaga. Ay, sa minungan na ko. Tapno batay ako. Nanang, dumgig kayo ha. Tagtulag ta. Ay, sa asilo kaya, apay. Ay, saan ka nga mamangsitan kanyak? Naumasilin ka? Sama, nanang. Mamangsitanak na talaga namangsit kayo. Ngayon digusan ka. Ay, digusan lang ang aslamamoy. Suyat-suyat, anak. Ay, saan langin? Amay, basta ka din inararamid na king ka? Tinagkapwam? Ay, digusan na ang aslamamoy. Kung taong tarandak may, no? Ay, po, ay, ha? Saan ka siya? Saan ka niyak, nanang? Pasensya kayo, nanang, ah. Marigata lang ang dimag. Pungarot tani. Saan nanang, apay? Kasta ayat panagdigos na king ka, iti ayan na malungman, no? Sinalutsod ko manong dimag. Ay la, awan ti alos na kanyak. Romandak. Iso nga kaya't konti ba tayo malasag ko? Nanang, siyak ti ba kaanos keng ka? Ah, sika, maanusan lak. Uwan, nga magtulag ta, makikooperar ka. Doon niya tibiling ko nga ramidem, iso titong palem. Dalawag ka di? Magpaiso kaya, maanusan lak, linaksaksakan, linakungkungtaran. Saan? Doon niya man tinararamin na keng ka, dyan ang gapam nanang. Saan mo nga mapadasan dito eh? Apay ko mga saktan ka. Kad napatag kayo kanyak. Kada kami. Oh. Ay, lasaya at garno kas na anak ko. Sino ka itayin, aya? Sus, dinanagman. Siyak ni Sita. Manugang yo. Anak ni Rohel nga. Inaudi nga anak yo. Uwe, nabuhon. Si Kani Kunching. Sita? Nanang, Sita? Ketwin, Conchita, di Sita. Ay, muna yan. Ngayon sa ambet. Lalakangin natin pagsumnupyatan basta dumgag ka kanya. Ala, kamayat nga ron malasang ko. Napanantan na iyo awanak batay. Kasto ito mo nangaramitin na nanang, ha? Dumgag ka. Oh. Magkatang ka, aging gana iti unang timan nyo. Digusan ka. Sakan to sagay-sayak to yung buhok mo. Sakan to pulbusan, agbangbanglukan tubay. Sakan to pakalin. Dalawag ka di? Ay! Mayat malasan ko. Mayat. Ket agsarmigak to, ah. Ket makita to ti kinalapsat ko. Ay, napintasak. Di gamay. Uwan na ananang. Kasi kagaroon din. Dito yan. Okay. Ikatanta pa lang na ito yung bugsong mo. Muno, tampong mabuto. Ay, kayat. Isang bunga lalain na ito yung tampong ko. Ay, kayat, pag-asem. Nanang, abi hindi yung kayat nga alaik ti tampong yun. Ay, kayat. Idisuta pa'y laing, taalaing tumatlaing ito no, makadigos ka. Diyak kayat nga tagikuan na, ano, anyaman tilinaon na taga-tampong yun. Nakamagmasit pa eh, nabayagsa nga. Kitulitek nanang ha, makikooperar ka, tapno sa anak na marigatan, gamang nasikasukin ka. Kasta garon tinaramid ko manong naimita ko na akong nasapak nga naulila iti ina. Kat kaslaim bilang ko nga iti daitagun daw kat iso ti pundo nga nanang ko. Ti araraminek kat naggapo mismo ti kaungkak manong naimi. Iti likodan nga nakarigrikat nga ang peso. Ngimno talaga nga ipating mo ti pagserbiyam. Siyempre, saan ka marigatan no di kat malaganan ka? Hoen, numuna takas laubing ti bakit ngagkabawan. Ididigdigusak marong ni pisaw-pisaw ang laubing.
Tinigos ko na may sakit nga nga nagtigos na po. Lulukot, kibukot na po. Nagadok mo rin na manong din. Yun talaga nakan-alos. Kalpasan ka na digos ko, manong nemi. Pininubuhat ako, dinarawat ako. Suot ko ang diaper na. Tiloko nga bakit. Tibayagnan nga bakit. Nakapuspos ko pa yun, manong nemi. Tibuok, tibaba. Manyo na nang tapok isakto na ito eh. Kinunakain niya nga ako. O niya, etan, nabaglukad na nga, nabaglukad. O, nagsagay-say ka, nagpulbos ka. O, makita yun? Kinakapimpintas kayo. Ay, po, urek na bang-aran malasang ko. Thank you, thank you, thank you. Kita, mangan kayon. Lili, John, tayo basaganag ka na kayo, ka na ni Lola yo. Iyag yun dito eh. Ay, tayo bugsog ko gayap, tayo bugsog ko. Saan yun tayo, tayo bugsog ko? Bugsog ko no tampong. Ay, bugsog yung tampong, iso-iso. Itan mo kanyak narsay, may isang mo kanyak. Madamdaman to, ay, itan mo kanyak kulak. Natangkin ni Ola mo, agom. Nalan? Agom, kunayo kan. Lolo, saan ka agom? Itan mo kanyak na itatampong ko. Ha? Itan mo kanyak. Nagluko na ito nga bakatan. Suman lang handa ka maanusan at nakastoy ka. Ala to, kulab! Ala, nilanang na. Ala, sige na lang. Nakunakin dahil. Dalipatak pa yan. Agumam na yan. Tampong ko isublek. Uwan, isublek. Apag ko mga agumam, tinamangsin na tampong nyo. Sige, mamait lang na alak. Itong kuking ka. Kalmasan na. Pakalang kanton. Wahen manong nemi inan anusak ti bakit. Dati pa aramid ko mga asikaso kayong kuhanagit nagtaod iti kaunggak. Tay bilang ko ang punduay na numampay man katugang mula. Deta na nang nalpasin. Nalpasin. Tsakpayan mabalbalik kasi magbagak nanan. Aglamay kayo ba eh? Doon kayo di makmakan nyo. Ano kumata talagang mangmangan kayo kat hanggang makasli kakutong nyo. Nakalaplapsat kayo kumapay laing ang kanilang. Uy, nalang. Ay, ang yaman ang anak ko. Isos, ang yaman ang naananusan na kasinubsubuan. Maudi nga ron din. Ang sinabit kayo. Ramanan nyo na ito'y lutok na suman. Ala! Suman! Ay, kat paboritok na ito, malasan ko. Lagro na kumalutupig. Alala, intong bigat. Kat isundo ti pa nagtupig ko. Na ito, iti pagtultulong ko kini Rohel nga anak yo. Ang luto akiti kang kanen, muno kakanen. Kat mapagkumat isurusur ang ilako. No kumata anda po unak. May mayat kumahalin. Nabinpindas ko man pangalambi ko ti puunan mi kag negosyo may panggamit ti delikasis. Ay, puunan ko na malasan ko. Uy, lola. Nanang, ay maamala ko ta, ikanggan to iti puunan. Ikanda ti puunan? Baka uyak kayo ba ito abay, saan ka mabati ka siyak? Ikang kayo ni pagpuunam ng negosyo ti panaggaramit ka panaglakom iti tubig. Sige na dumabay. Dala masasaw yung pangalan nyo kuma. Laman, lala. Aging kakailang dito eh. Ramanan nyo na ito yung lutok kasuman. Neta, may mas? Naimas. Ay, kaya't ko may malasa ko. Kaya't ko may mga tisuman nga lutong. Talaga nga naimas nanang. Nangruna kat lutok. Kastamat ng tituping. Kaniton bigat, tupig to ti pagsinamit yo na lutok. Ay, kaya ko may alala. Pagdis ka maabos na imas mo. Ay, dati karakang kamalasan ko Ikang kando ti pagpunam na agaramin iti tupig.
manong nemi kasta ti saritaan mi ngagkatugangan. Naramanan na tilutok na tupig ay sumang ko na kuma. Lukot nga bakit? Ibaga na din kay kanak ti pagpunak. Pangalaan na nga ta. Ay, apo ita. Si Maruno manong nemi pinaturong ko. Kas laubing kapat paturugin, di ba? Kapukat na imas ti turong na. Ay, orak lang nakaloksa. Ay, nakaloksa. Nakamang-aral manong nakaturugin, na imas ti turong na. Aging ga manong nemi nga malagip ko. Aguray ka. Sabi nga tayo iparaparit na unay tinapangsit na tampong na ya. Ano kami tinagyan na nakatampong? Sabi ko sila, makikirano kasta nga agum ko na napait kanyak. Ano ka tinagyan na? Sabi nga nga alikakana na nakatampong. Gura ka man, inayadak nga lain titampong na. Tawarwarek man. Kaya't kung kumamuan doon niya tinaglaon na itang pasit nga nabangsit nga tampong. Kasta garot tinaramin ko manong naming ang darigata na kanang warwar. Tayo na ka-irot. Nakadadot siglot na. Wan. Nairot ti muna nga siglot ti basit nga tampong. Nga iti warwarwarek kat sumabat kanyak manong nemi ti jak mailadawon nga angon nga naka. Huh? Saan ko nga ituloy pa'y manong nemi nga puta? Orang lang uyak ka ng pangang kapatid. Insublik matlaing manong nemi ti muna nga siglot ti tampong nga nawarwar ko saan ko nga maanusan pa Ngayon ang anusak ti katugangak manong nemi kaduak na ginituwagan na ko. Tasaan na idin nga karugit takalayon mat nga digusan. Uwan, irapin ko kabayatan nga ang negosyo ak nituping ka na suman. Aging nga manong nemi nga nagbalinan nga kay ayo na tibakat. Naman, hindi ako agad handa nga asin ka. Tamabagsitan na nga ron. Hindi ko agad kang kanayon naman tayo. Sumagpad na nga kapot eskwela. Mabanda nga dagos na yan nilula na. Lumalpas to di assignment na. Mabandan to ito yan nilula na. Agis istorya. Ano nga min tayo fairy tale. Nga istorya ni nanang tikatugangak manong nemi. Nga mo gusto nga nagigitahan ko. Imamot ititanda rin duwa nga tawen tikaanda ni nanang itisinumbi. Aking nga kapsutan kanagpakpakatan ti bakit marumi. Kaya nanang apay matang nagpakpakada kayo. Ha? Awang pa'y duwatawan nyo nga nagyan ka na kami Lakaananos kami ka. Ipatpatig na ka. Nang naroon na ka rin ito mga apukom, nakapatpatigkan ka na kwada. Chita, palasang ka nakapsuta ka ang pakadaakot ka na kayo. Nanang, talay magmagayo, napiksaki pa ilay, nakaimimos na ipakpakan ko ka na kayo kat. Ay, talaga, nugtengan malasang ka. Na ito siguro natin, na ito di nga pagpatingkaan tibiyag ka. Kat malagip ko malasang ka. Nanang, lalay tampong ka. Tampong ka di ba rin? Matmatay ka lang rin. Tampong ba rin? Alaek. Uy. Alaem dito yung tampong. Itadyo kanyak na ito nga nabangsit kan basit nga tampong yun. Nanang. Uy. Para ka na kayo laeng iti pamilyam. Alaem ko ba, tinagyan na ito nga tampong anak ko. Ulitek. Para ka na kayo laeng iti pamilyam.
Naburburtsanak ka na kitang ibagbaga ti katugagak manong Nemi. Ti parparit na nga tampong. Ngay tinaminsan kat inawagan na pa ini ti agom. Tati amo na kat kayat ko nga alain niya tampong nga nakamagmagsit. Hagulatan nga inig-ignore. Uno, inig-ignore. Inig-ignore ko latan manong Nemi. Sige na nang no itedyo kanyak na itangatambong ay magmakayaw. Thank you. Agyaman lang. Kano ang yaman tinagyan na. Thank you. Uwan manong Nemi pinanawak ti bakit itinagindaan na. Talapang ko'y nalat tampong manong Nemi itinangintulinak iti lansad ti daan nga lakasan. Wen, niloktak ti daan na saanin nga maususar nga lakasan. Tarito itinangipanak iti tampong. Hindi nga tamin tayo, tilinaon na ito yung tampong. Taga sila nakapatpating ulay ti dito nga bakit. Inagsubli ako iti ayan ni nanang manong Nemi nga kargakon ti tampong. Ligat saan samatin ko mag-angas. Nanang? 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 Hanggang agawakas ta. Nanang? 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 Ruel! Sa dinayam mo! Oh my God, sa malit di ba mas masamang kinilanag mo? Ruel! Pimusayan ti katugakak. Inanang nga ina ni Rohel nga asawa. Saanan ko mag-angas. Kanday din tinauni ang managsarita mi manong Nemi. Di ba nangitan na kanyak initampong ako na nga paralayang ka na kami nga pamilya. Doon niya man tinagyan na itang tampong. Hindi mapang ko idulin itilansad tilakasa kan inagsubli akide yan ti katugakak. San batin ko mag-ayos marunin? Tinanda ni duwatawen ngayon asikasok ka bakit ngayon bilang ko ngayon. Pimusayan manong Nemi. Pimusay nga mismo ini sinumbi manong Nemi. Nagladladigit kami nga po iti data ang napasama. Pamagayam, ito ituloy nga ibasa iti surat di pagayam taga Sita, iti panagisurat ni Ray Simon, iti pagkasalitaan ni Sita. Amuan tayo, noan niya tinagyan na siya tampong nga iparparit iti bakit iti sibibiyan. Yung sagbay neta, iti manin acknowledge na iti papagayam tayo nga magmuymuya kada tayo. Pabayin ka ni Mami. Happy viewing kani Filipina Dangpilen Liwan. Esmenya Dagupyon. Kung magkablaaw kano kadagiti iti pagsanahan A&B Badok. Jose N. Maria, Shirley E. Biasaraos, Sit Gaddaw, Nikki Kavanayan Ochinang, at ay anak mi nga ni Nems Ruiz Ojerio dita Las Piñas General Hospital, Agboyboya Meta. Evangeline Renon Venenciano, Hernando Arlin, Marie Prieto, advance happy birthday kada Vanessa ken Director Joseph Berhel JV Kalahate tun October 14 and 17 from Auntie Marie Prieto. Irinyo Galiza, Menchi de la Cruz, Romeo Coloma, Lilia Sonajo Bonos,
Kaya't nakarumet nga kablaawan ti advance happy birthday tay baro na nga ni Bern Bryan inton October 12. Miss Andrelyn Sacro, Cristina Domingo Andres Balicoco, Lynn Milanay Alvarez, Maria D. Asuncion Victor, advance happy birthday tay kakaisona Balasang Kuton October 11 ko na. Bilong P. Gagarin, happy birthday kanumet ken Kikay iti Canada. Mark Leif Mariano, Miss Mary Basog, Joyere Bautista, Gimbert Vicente, Domel Garcia, Eduardo Miguel, Linda Avay, Virgie Maranan Umawid, Griselda Elefante Fabro, Eddie Botak, Lenny Malinay Hernando, Vicky Bosque Cardenas, Neljacen Ablao, Marvelos Jaja Pasion Martin, Kenny Teresa Libed Loyola. Sige. Sino ba? Kastamit ken ni Miss Juvelin Acoba, Lynn Kahigal, Eileen J. Parak, Chumaribel, Telma Agbayani, Ruth Zoraida Taktakan, ni Miss Florence Kikik Fiesta, kahit nakanuti ko mablaaw, happy birthday to my Auntie Felicidad Butay Agassia. Kunana, Gypsy Highway, Lazer Tamag, Vilma Santos, Josie Bautista, hello Josie, dita Hawaii, Doble Yamamoto, Marlene Nagon, Loricel Raval, Rose Salvador, Yana Louie, Lovelin Butak, Jovelyn Gungab Espiritu, Ann Murray Agonoy, hello Ann Murray. Ay. Marcela Galindo Omnes, ken kastamit ken ni Eddie Botak. Thank you, Mami. Papagayom iti matagyaman ka na ginadua pa yung acknowledgement tayo nga mga tartarabay ka nila nga programa ito yung papagayom. Ulit nagtagpasyensya ka na ito'y magmagikan yung boses ito mo ito pingata. Hi, kani paring Ed Lasiste din Hawaii, padaanan nyo ti surat, sumarasaro nga surat, pangasalitan nga isurat di pagayam tayo Ed Lasiste. Salamat ang kini Ann Murray Agunoy, di Susie Agas Coley, di ta Canada, na Andrea Agas Carter, Nora Agas McMartin, kastabat din kini Marlene Nagon. Ni Marlene Nagon, kahit nagipagpangamo ka ng iti taga-Hawaii, nagkasapulan iti pre-need plan. Kontakin nyo lang ni Marlene Nagon, nagtrabaho iti Valleys of the Temple, o the Valley of the Temples. Iti CP number 808-221-6590, 808-221-6590. Dahil natin pagkontakan nyo kini Marlene Nagon, nagkasapulan kayo iti pre-need plan na agtrabaho iso na iti Valley of the Temples. Kaya happy birthday once again kini Jane Agas dita San Francisco, California. Thank you kada Philip kani Angel, agraman kani Sep Angelo agbisit din Hawaii. Di Jess Madrid and family, thank you very much Jess Madrid. Di Julie Mendoza, Florence Florendo Barit din Hawaii. Salamat din kini Nelson Antalan. Nelson Antalan, thank you. Di Bila Padua Pascual iti Australia. Leila Litz iti Toronto, thank you. Di Alex Asuncion iti Norway. Salamat din kada Arthur kini Chonelin Pascual. Di Noli Lagua, thank you Noli. Bila kini Ron Nelson iti Oregon, USA. Ignacio kini Neri Alvior. Leandro kini Perlita Sagario, thank you. Marcel kini Emily Castillo. Florence Kikik Fiesta, thank you Florence. Rizal Abukay, dita California. Sabatan ka ni Vic Ramos, iti Chicago. Yan. Sabatan ka na Ariel Estavillo, ni Albert ka ni Chuna Cachente, da Compadre Canuto ka ni Comadre Marig, kasama ka ni Dita Fermin, ni Marilyn Balico, kumabkablaw ka ni taga Santa Rosa Sarat, kasama ka ni Nana Krising Kalumag di Talagi Lawagsing. Salamat din kay Juicy, kay Cory Sagario.
Josie Arizabal sa Dava sa karaoke di Coy. Mamagayam at nga tinagyan ay nagan ng bugsong tampong nga iyal alika kaini ti bakit itata pimbusayan at nga si marunong mapasamak intayo ituloy mamagayam nga ibasa ti pagkasalitaan ti pagayam ti kasita iti panagisurat ni Ray Simon. Dewi, no andaman kang runaan nga nagsagit, iti dayta nga ipupusay ti may sabakit nga bilang ko ina. Ti katugangan nga ina ti asawak. Nga inis istimar ko, dinigdigos ko, o pinakpakan ko, inas asikasok iti dandanido nga taon. Awan sa bali nga kang runaan nga nagsagit no saan nga siya. Awanin din anak Rohel. Ay sakit ka kanimanin na kaslasan ka may musti panaggasangit mo tiluam sita bakit kaslasing at ipundong anak dinanan ikabuti siya di parik na kay kuha na ti ayat. Kasaan yung parik na kay kuha. Ang inina na dinanang. Kinawan to di pakaringuram. Kasi kasuan tinal daw. Maasikasumtun ka na siya at tinegosyo. Napapaot ko mapay lang tibiyag na. Tapdoan na daw kumatimanawon kong ang serbik ang kuha na. Rohel. No kasano ti nagsakit ko kas tamat na giniduwa anak ko manunin. Puno di ko na ni mami na di. May mayat ko mano si Mimbi ang pailaing ni Lola. Kaya ayaw bikinilili nga kasarsarita. Nagano di kiti napipintas ka istoryana. Nagmalinay ka nakapatpating ka na kami ni Nanang Noel. Ang bukta ita. Kilagyaman na king ka nga asawa. Kastamat ka na kayo anak ko. Anak mi, na kayo ang kapsat. Na kayo nakaanos ka na asikaso king kwa na. Ipatpating mi unay-unay ni Lola, nani. Kaya, meragsak ni Lola yung ipimusay. Nga po ka nagitipamating tayo kay kwa na. Saan tayo ito nga malipatan? Saan na ito nga malipatan, nanay? Pating na kaulay-ulay, nanay. Aging gama nung naming, hindi may tamo ng timangkay, tikatugal ka. Hindi malagip ko titampong. What? Napagkwedroar, manong naming. Kanibagaki ni Rohel. Rohel, no. Dito'y tampong ni Nanang. Ay, siya, hindi mo ipasurot na itaya. Ipasurot mo kung maagay na itamon. Kasano ko ba ipasurot ko kahit intindahan niya? Kanya? Wen, sagbay ka na tayo. Imbaga na kanya, nakukuha tayo na ito nga tampong. Noan yaman ka no tinaglaon. Kuha tayo lang nga pamilya. Kas pag supapak na gata, tingin ang saya tayo kay Juan. Hindi kami tinaglaw na ito nga tampo kaya. Nalangas kat ituloy mo kawarwari na. Ano usap? Tuwasot ka magsit na. Tinaskan kat mamotay noon niya tinaglaon. Ang bublakay. Agparparik na kanyak. Nga dapat ang tinaglaon. Nakairot. Balang ko na eh. Sabi, balang mo. Oo, magpay niya, ha? Napay. Naraman na kulugan. Akarkaritikit. Natagyan na. Lain ito ulit mo, aluktan. Ano, tamundan, natagyan na.
Naklahat kami manong Nemi, ini mo kraden ti tampong. Alahas. Naduma-duma nga alahas. Puro alahas, di gito Rohel. Malagip ko. Lagito'y di kiti alahas ni na nagasapsapulin mi iti. Ano yan? Ohen. Di amumi, nalakunan. Amum ni nanang, mahilig ti alahas. Kani, ohen. Bigla ba't lang tagami ni nga nagpukawan kay kuwana. Nakasuot ng kiti aritos na mahilig ti alahas ni nanang. Ibigay ko, bigla nga nagpukaw. Di amumi, laklako na. Tampong naman kaya, bisa na kito yun, no? Roel, ha? Nababalor na kito yung alahas. Intend na ka na ta, Roel. Inulit-ulit na kayo mga kandiyak ang paralaing ka na tayo. Iti pamilya ta. Malagip ko. Tiyan na. Kanina nanag mo, hindi nga ikanak ti pagpuunak ng negosyo. Iti kakanin. Kati, Inagkatkatawak lang ito, basta ko na ikarik, ikagkanto, tipo unam ko na. Isus na ito yan. Saan tagarot ibang magarik ni kapsat ko? No imagam, ang mga no isunto ti pag-aapaan nyo. Di madala ta kay Garohel. No imagam, no ano yung desisyon mo. No pagbibigayan nyo ka na kay kakapsat mo. Unang imbaganon ka nga, para laing ka na ito yung pamilya, di ba? Well, gusto langit na labitan na. Hantad kayo magbaga. Yung pagnegosyo na ito, ilang ko ta sana pagnegosyo, pagpuunam. May gatangan ang tamat din, may isang tricycle na doon sa anak ka mag-imas pasada. Huwag kaya pa niya. Kat noon yan tuman ti problema na kinikakapsan ko. Mabalit na ito tulungan nila. Gaga po ito na ito. Basta. Diyos ko. Na ito yung tibungan ni managan anos tayo lakay. Gusto ti ko nang. Kaya ano sa dinanag mo tapno. Diyos ko. Hangyaman kami ka na kayo. Manong Nemi, nagtulagan mi garon iti asawag nga ilako mi iti alahas ket gusto. Nakagatag kami iti bukod mi nga tricycle nga ipasada ni Rohel. Kanandan nagpunak nga nagpanakkel iti negosyo nga garamid iti naduma-duma kakanen wano delikasis. Wente kunada nga homemade delikasis. Kagronan na unay Manong Nemi iti tuping. Nga andan pwesto mi iti iti highway iti Ilibi. Nga nagdagasan na iti biyaheros, nagruna ka na iti turista nga umay ang paambiyanan, umay ang gatang, na iti turista ti kagrunan nga gatang manong. Natunggal ang garamidat Manong Nemi, malaglagip ko lang ta na dinanang ti katunggangang timpateng ko. Ngayon, Manong Nemi tinagapuan, tinagpunan mi nga nagpa-asenso iti biyag. Saan ba't kindi makuna nga rangay iti biyag mi gagahilaing Manong Nemi. Gem na kananaman nga mapaanal mi nga diretso na ginidungan nakmi na June kinilili. Gagpadpadatan nga andan iti college. Nagtultuloy ti singpet gaget ti asawa kag pasada. Nagtultuloy met tilaing ko nga gluto kat adun di kiti katulungak nga paralako Manong Nemi kadagiti homemade delicacies nga nagdagasan dagiti turista nga darito'y highway iti Ilibi. Naminsan kat timbasyar ka Manong Nemi, timbagas kayo dito. Na ito karoon, ti pagabuklan, ti pagkasalitaan, nga nagmatimburay, ti na ito yung programa.
Kat thank you kay Mr. Ray Simon na imay na minsan dito'y pwesto mi gagimatang iti lako mi kat kaputama mo kung may suna kat may sa manurat isuna tinagkidawang nga nagisalisayak kanito pagkasalita at isot magisurat ang magipatulot kanito yung programa kaganayon kami agbuibuya manong name kat dumdumgay kay ka agbuya kami tigas 3 oras dito'y Dear Manong Nemi kanagdagig kami pa iti bumburadyo iti kahapon lamang ang programa. Dito yung pwesto mi, sikat ka. Oras na din nung sikatak sa amin. Yeah, thank you. Pumakadak nga ron din, kat sabi ko ba, at naman na ibati ka anal, kat liwliwa ka na kinipada ka nibigay. Tuwi ka ron nagyamat ka bagayam mo, Sita, iti Ilocos Norte. Ini ba nagisurat, di pagayam tayo Ray Simon, iti Lawag Sili. Babagayang nanyagarot ngay ka nagikan ti pagkamuklat, ti pagkasalitaan ni Sita, iti panagisurat ni Ray Simon. Nagiti maununi nga nagnagan nga taak na lensen at ti manin ni Mami. Happy viewing manen kadagiti sumaganan ni Rhea Cadavona Pailma, Jeffrey Felix, Gretchen Garabiles Sipagan Gabayan, Jovelyn Aboy, Miriam Agpawa, Editha Yu Agustin Kablawan kanon nakanoda Antina nga Felisa Ken Rosario de la Cruz, Normando Dantes, Pinks Gabayan Agag, Reyma Tagatak Marcos, Ofelia B. Campañero, Mary Ann Ruiz Santo, Rogelio Boy Baldonado, hello kumpadre, Hani Den Valdez, B. Dagdagan, Itel Cabo Soblaten, Susi Agas Coley, hello Susi, Bing Bilango, Marites Bungawan, Richard Gawiran, Wilfren Homer Ramos, Nerissa Lawaan Tongpalan, Rosbelia P. Miguel, Ruben Madrid, kalugarak dito apo jaban na, Teresa Erese Lamog, Evangeline Biscara Chokson, Lina Castillo, Pers Bitin, Agriam Lianyo Ramos, Daisy Lynn, Lily Asuncion Noble, Mariel Duane, Ken Atil Lani. Kastamit alaik dito yung gundaway nga mangkablao manen kadete balasang mi, manugang mi ni Kimberly Jane Inay, Montreal, Canada. Happy birthday anak ko. Ken advance happy birthday ken Kakisha. Thank you. Babagayam, titagarunan kay patingga tayo ti programa tayo ni Your Manong Nemi. Panaanan lang ni Tabumbu Radyo Lawag ito no alauna para iti programa tayo kahapon lamang Manong Nemi. Pasensya kayo para waring no sumarasarunagod daw ay kat malaingan tayo ton tapno di kasta kat magigyo tusos to nga buses tinimuti niya. Takap nga ron din papagayang itinagan na kitinagserbi ka na kayo siyempre ni Mami Merlin Pascual Ruiz kastamatan ka ni Neveris Jr. kanaginahan tumapay nga member iti pamilya tinumuti biyag dito'y Nevers Studio iti Barangay 31 Taligaan Sitio Numbot West Lawag City pumakanan na ito'y anak kay Kapsatyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz iti programa na puluan Dear Manong Nemi, umayat ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkidaw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubos
sanak kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas wenno napintas. Intarik naen da saem ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo at umungeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Abakay tampukan kadagiti pakasaritaan ti biag kinayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa apakasaktuan kadagiti adal ken pagsarmingan, amang ted ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong